Matayo ka. Wow. Ana? Naguray ka ah. Ay. Matayo ka. Wow. Ana? Naguray ka ah. Ay. Sean. Ana, subli ka ba ito nabigat? O, ni pakapitan ka, ang babay mo. Uray, antay ko ni Ay, kapitan. oras mo. Nusak de daray na, nusak de daray na. Ah, nakaray-tray-tray magbagang ka, mabalay, kita nga ray-tray magbagang. Awang babay mo, ipasaw ka ng bigat. Sika taon na kapitan na. Ore man, digiti ka robam, tanong mo. Ano ko ang karuba, dagat ang ko ang Ang mo. mga karuba, digiti ni, tanong mo, dato gugalin nga naglaing kang umutang. At tagalbang, at ni, lagi tagalbang sa, lagi ta. Uray, ito na lang ingat mo't at bayan. Ay, ang hasta nga, ang hasta uso ni baga-baga. Basta ng bigat. At ni, ata dilistaan mo, ay bata. Kita na ng bigat di kapitan. Urak, dagito yung ser-servina, dagito. Kat! Ay nga eh. Nagadayan nyo, ang babay na ata nagpapabalay nga. Sino ang pagpabalay? Tani, tabangit tani. Napudus ko, nagpuskulistaan na kini. Apay nga may na nati kuha nakautang manin nga tan. Agwo, nangalatigal ba? Anong bigal ba ko? Nangalatigal ba ko? Agin lalay nga ko. Kung ano mabayaran na nga dagos ko. Makatawo nyo. Kung naman malpas di balay na ko. Itinayabak tatayeng. Iso, Datan ni sumungsungat gaya mi. Ay, eso. Tinayabak tatay kini kagawad nga kwatay. Ipagada nga da problema mo kanumata. So, ay, bag nabigat yung kapitana. Kat na imbag nga bigat mo mat. Ah, kumare. Pakapitan kang kumarit, talagang mauma. Nakita ko iso mo ba? Ang kamo na danagan. Awan tanong ko mami. Nagpinas ko na pagbulat na kumare. Yeah, baby. So, pwede na ginatang ko natin. Nyamot di ba? Kita mo ko, may gatang ko. Yun ang makasingit ka talaga. In-order ko ni Louis Vuitton. Ana pagtungtungan tayo ta, bag no utang. Ay, utang na. Kapitana. Kani. Apay nga tadi kagbayad utang mo man. Ay, apo kapitan na inayak ka, kaya ko ti umay agbayad. Urusik, dagito nga para palibuti umay nakulagitap yan. Kababain ti barangay tayo nga madamdamag na nga dati agot utang ti barangay tayo. Oh. Kapitan, awan electric fan niya dito. Awanta na perdi amin di bagyo. Anyamang Hampay nga nakagatang tikwa. Kitam ki madama pa lati patrabaho tikwa ni barangay hall ni. Talaga na ito kapintasan nga barangay hall dayto. Mana kami nga taga dito, may ibotos kanto na minsan transfer. Ay, Transfer kan to dito. Hanggang gayam nga taga dito, kababain ka kumari. Dayo lang ito'y ata. Iso. May kamang Di ka lang mabain ni kapitan ko ni. Gusto ko bayadam ato yung utang mo ni. Nagtakil gayam ti utang mo nga ibagbagana. 100. Angin right ko pa ilalating ni adati. buwan mari, so may nagdito ko ano ka dyan, dati kakaapa na si ka. Iso nga ka, kikasan ka dati nagbayad ka, nagbayad kan topan. Ang bayad ang itang amare. Ay, Diyos. Mano ka din ibayad ang mare. Ito man, ito talagang matuloy sa in-order ko nga Louis Vuitton. Mare, ako na nila bisaan. Ako daw? Manutang ko mare. 140,000 mari. Kitam talista amin nakaditog gaya. 40,000. Well, ado mong kwartang tatak mari. Balik kami, dito yan ti kuha kami mare. Dito check, madaling check latan mare nga Basta nga talbo. Kasi dati check kami mare dito. Mano utang ko 140? 140. Kukom lata di baryanan mare balik ko atoy 206,000. Okay. Kas pa na rin kapyak nito ka. Kuna. Kasta ati mat nga tungtunga, nagbayad nga dagos ti utang no maipakapitan. Sumaro. Wala mo na. Thank you. Agpabulod kanto man, agpautang kanto manin mare. Uy, mari, no, danto may pautang ko pa eh. Kita am baka no isto mo lang 206,000 data indeed na no ana. Kung ating nagsimpit ka mo tatak ko mari, pasensya ka edit hindi ko kuan talaga. Uwin mare. Di ba dapat may sa kapitana. Nagamanan. Anaji mare. Tapay utang namanin. Padanyo sa kapita imbabay na kijini. Apay may imbabain mo magayam nga iso. Mano ka diti danyos na mare. Ano na gagawa mo ko tanin kumari. Ori ko lang kumari paggatang ko lang tituyo.
paggatang ti itlog. Ay makapya nga paggatang ti mang migat ni. Talaka lang natungtungan day tamare. Kiti may sa makit 5,000 ka no. Sinipat na ka ba? Hamo kidi tiniro na kidi kumari Ay tiniro na ka. Ay, ano ti danyos kumare. Nangina ti danyo. Bala kay tungtong data no ano danyo. Nakwintak mo lang. Basta man kid ka paggatang tikwan tuyo kada pag apo. Data nagbilang ta. Mare, paggatang lang dito yun dahil sa nga ribo, Dito pan nakaibabain mo, hanamot nga bayad dito, Ikan kalatan iti, 5,000 tapnon ti kastangay kit agsarding ti, kinatarabitab mo, Nagmay O, di bali sa ismil, daytan, mare. 6,000. Doon na rabi birthday sa J. Balasang mo, mare nga. Birthday, umay ka, Nagkumaryanta. Oo, umay ka. Itid mo to dahil ti 3,000. Ano may kanto na Itid mo to dahil ti 3,000. Ano nagatatakol mo ako? Ano amin daytan, mare? 9,000. Kapag nakayaban ta birthday, pa-birthday. Ganda mga Ay, kapitan tatlo Apan ni tanto kapitana. Umay kanto na ta kapitana takon. Ay dati itid ko kanyang damdama, pasalubong ko kanya. Itangarod mare, at dapay mo't nabati nga 5,000 ko. Kukuha manin DJ 2,000 tapag. Adi sukat idi may ka nagsingir iti pautang, awan din na singir mo. Pang gasolinan di 2,000. Ako yaman na kanya ba? Kin agap-apurak gamin mare ta. Paano man eh? Ta agpapa-ubrak gamin di ba? Awala ka nyamin mare, nga pangkwa, nga pang kapitana ta. pang painom dagiti tantanod ko, awala ti maitid mo. Ang kaunay makatagal Ibatik lang ta dito ikon kapitana dito sa nga ribo ta pag meriendayon tulatan. Ala kurang ano sang sangaribo. Nagdakil sweldo ni lakay mo kapitana. 27 tita uhak nga tano. 27 da. Itimulta nga amin data. Napaatsa nanin kapitana. Datang ti pang merienda. Awala na yun na nga 500 ato 3,000. Kahit mare alak dati wallet ko ta. Baka no umapit. Baka do pa nagyan na ata mare, makamabaling ka pa yung mangtit ito'y tikwan. At tinatan na yun na. Tsaka siyempre, damot ni pagyamanak kanyam to, umay na kami sinama. Mare, kasting nga Sangwing kayo ata talaga nga nga Kapitana. makabayad dahil ito'y kumare. Naputol namin ti office. Kasano nga aginom tayo no rabi eh. Ay, win mare, anay papulutan mo nga. Nagluto ng tikwa, ti itlog. Akin itlog, mare. Ay, itlog. Hindi kinatang ko ng itlog. Sa bali man ko. At amati kong kuna ako, napamuman na Wala naman pala sige nakatituglaw lang. Sakto lang agay. Ano, agong item? Aman huray gar. Kasano item? Alang nga din kapitana, biyang kong pakada. Ay ko wala yaman Ay, ak kumare. ata imbay ka ti kuana ni kumare, ti simango ka ti pinagpakapitan na kanya. Mare, kastay kit daw mo nga itit ko ken ka dati bag ana. Kasi dati imutik dati nga bag ni. Ako, mabalin nga ilitin mo tayo ta abagang na kilo. Ano, isabit mo yung ta sikong nga singkong. Yun alaik dati mare, tapnon ti kastangay kita, dabay lang ti pagpasweldo. Kaya pasweldo akpay ni malimin. Ay, so, ay, bit lang kumata ni, dati kangkang kumata, kinayan tatang. Kala nagbay man ata one set gayam ni. Ni mare, sagot ko ken ka. Thank you mare. Sika mo kapitan, itid ko mo kanyan dati. Agbibideo kami si ka pang panggulo ka mo.